Okay lang dito, 4 ka buok, 2 sa pikas, no? Diya ra. Diya ra. Kita na. Dali dapat mo. Gi, sukad na pa ako, magdungan to tanan. Yan na gang. Oh. Anak no, diya kag dito mo Gwen. Dili mi papa. Dali na. Anak ako. Diya ka, dili na mo gawa. Sige. Ani, kita na tanan oh. Oh, mani unsa na pamahaw na dala paniud to. Alas kuan. Pagsukad ako na dia Gwin. Kutsara papa Gwin. Oh. Anak kay kita ra. Sige na. Dili siya na ba? Ha? Aw. Oh, kana. Nen, kape dito sa may... Asawa namin. Nandiyan sa ano ko, sa tanong-tanong. O, katawa sa... lakad. Gusto ko sa ano... Kinamong kami, kinamong. Ahos na siya kaon. Oo, kakawin pa. Kasi holiday ngayon, tapos holiday sa ulo. Hindi siya anak. Hanap mo Problema na. mo yung ano, dati lakad. Gusto mo lang yun. Hindi siya ano sa ano. Sa susunod. Hindi ko pa alam. Kasi marami ng mga... Mapabit ka ang adobo guys eh. Wala na lang. Kasi yung kayo magdala. Ito ba nakin? Pagkakasal ko kami. Pagkakasal ko kami ha. Yung magandang dasal naman ha. Baka yung dasal mo, pangkulang yan ha. Yan lang po. So mamaya na po natin yung kulitan. Then, kaya tawag and chocolate. Wala. Matunaw? Yes. Hello? Ano mo sus dira? Hello, Panderma? Pwede ka ba maging ano? Ano po pangalan ng Derma clinic ko? APWM. Nakakagaling. Salamat po nakakawa ng mga pangder ng staff, pangder ng matari. Wala yung pakikot na. Ano yung tinadumag mo? Mami po yung Alam. kung ano pinogin, pagupit eh, no? Oo, diba iba yun? Ako, nagpagupit. Bagay sa'yo nga ba? Di ba dati naman ka? Oo, bagay sa'yo pa. Dito ka may dito. Simsa na mo start. Huwag naman. Huwag naman natin masyadong lang ito siguro. Ahos gaan. Mas mani ba? Dito na ni ba? Tanan. Time check, yung 5 na ng hapon at nasa dust mo na raw si Budang. So, kaya tinatanong ko kung traffic, dahil kung yung traffic, mag-aalis na tayo. Minsan kasi, pag pinupunta yung traffic sa area na yun, pero sana wala para makarating siya agad dito. Nasa bus na siya. Naliligo na ako. Huwag ka nang ba? Nasa silang na si ay, naku po. Ano na ko lugar niya? Doon lang ang lakas ng ulan. Ikaw? Ano?
Paano kaya iyan? Ano ba kung gano'n lapit ng tumawa niya? Lakas ng ulan. So, change ka na Ay, rin. barko? Kung yung gagamitin natin. Ay, doon sila initaw. Para sure na Itanan. safe tayo sa ulan kahit lumakas. Kaya kisuyo muna tayo kay Utol, nasamahan tayo. Iwan muna dito Oh, si yeah, ay, Vincent. dapat pa May income. punta si Vincent. Naku, iiwan dito si Vincent. Tapos si Ay, may Vincent. iwa ka pa. May God bless. Ingat ka dyan, ha? Yung ingon sita nga, nagalangaw. Alam mo, Diyan, gusto na nga uns. Yung matutanan. Diyan ka langaw. Kaya pagkagisa ang house dahil. Nahan ko. Hindi building ka. Yun ang kinakatakutan ko mga kapatid. Dalawa. Ano wala na ganito? Totoo kayo. Nawawala ng kuryente. Nawala tayong wifi, hindi tayo makapag-upload. Sana mga kuryente mamaya kasi plano namin na mag-live. Oh, meron na agad? Ano yung Bukas gusto? pala yun. Very good. Nakapit pala ni Kuya Kuya Batinik. This is Bia din, ay lang ba? Okay. Gumagawa ko naman ako ng thumbnail ngayon. Medyo malayo kasi traffic. Natinigil ko muna namin yung kasiyahan. Dahil nga po mamaya ay dadating pa si Budanggo. Pero nasa 1.5 hours pa bago siya makarating dito sa Malaka. Malayo-layo pa. Kung wala malamang traffic din. Ay, nala, exact na pipita. Ang Ipalit ni mo sa Masarap, mga... masarap, masarap may katabi. Wala na rin Di ba Kuya Kuya? mo. For Onay na, nasa Tagaytay na sila. Kaso nga lang traffic, lalo na sa part ng Mendes. Oh my goodness, hindi pa rin magandang pa ng mga gugulo pa rin. Nandiyan ako para si Kanoy, tsaka yung anak niya, si Axel na kabait na. Alright, pwede na para sa live mamaya. Kaging. Bartak. Sasama daw si Kuya Gus sa pagsundo. Sa likod daw siya. Malan na rin. Oo. Parang napapot yung bahay natin sa ng lahi. Tabi-tabi kami dito. Kamani. Parang totoo rin yung plano niya. Na parte-parte na lang isa sila rin daw sa, sa parts ng aking body. Tawa. Ngayon, di pinigilan mo lang, susukuin talaga natin si Budang na tricycle, magkakasama tayo kay Bukod. Ano nangyari? Mapunit! My boss! Pero boss ko yung boss, ayaw mo ginagawa. Basta ko niya, pagkana rin. Kapag kumang, wala akong matagal. Alasal ko. Kagyan na din na Eh, din. balang ko. Magdalas ka na eh. Magdalas na ako. Magdalas ka na eh. Ay, lakas na wala na. Paano kaya ako? Pero nagkakit Lakas na na din wala. yung Kaya dipulo. doon ako natagay sa butang eh. Ayaw mo Kung sinusunod. doon na kailangan ko ang plano sa bukulong pagkayang. Yan din sa mga agi. Pwede na sila dili magsakay magkuha ng plano. Ha? Wala ka eh. Ganda. Yes, lang yung pulong. Pag ilo-ilo, magplano sila. Lugikan siya, ili. Nakungga ka ni. Nagpasyat man sa iya sa pangilbi. Ganto. Pag ano nagiligan. Sige, sultan! Nasaan ko? Saan na siya? Ito na siya ito. Ako mo sa Manila, ang Marawi. Ngayon, pag Marawi, si Sanilio na ito sa kumam. Ito yung sa Manila pa, pagkamal. Basta wala niya. Kaya nga iba ko. Ito ito kambay sa Europa. Richard na sila. Pagkatong bakuhon na akuan. Malapit na yun. Moto sila nadadalaw sa kanan, o nadadalaw pusil. Shooting na sila dito. Wala. As ayan. Naa. Duwa ka ba tanong ng babae? Ito mo kinta sa pinagsabi siya. Hindi, ako. Bye! Iso lang. Ha? Ha? Ako na? Eh, Dagang. ito ko sila nalaman sa gubatan sa Marawi. Eh, Shooting na sila sila. Masalik ko lang. ayun ang punta ng Marawi sa rin. Grabe na punta ka school. Ha?
Kuan, so Walker also. Maria Cristina. Ito ba dito? Oh, tuloy ko. Good. Thank you. Enjoy 10 minutes off with code. Nang-review kami. So, mali. Kakor na. Ano to? Talya. Nagano ko na nilay, no? Tapos dato. Kakor na gusto. Party. Sorry pa niyo. Wait ko na. Labang. Naasa. Ah, biscuit. Kasalan na lang ito. Kami na ito. Kikinig ko na lang muna kami ng 11 para mamili. May mga request nyo nila. Kitchen nila. Ito, lamas na kagalamas. Kaya pang breakfast. Baka maghanap eh. Alam nyo naman sa amin yung mga stock namin. Ano lang. Mga kitchen ay halos. Lata nila. Ba't niya isulban nun? Kami nag-aaramos. Ang iki, ang good. Papa, 20 yata na biig. Salamat sa guys. Nag-enjoy lang sila. Pero ang circle. Nasa spot na? Wala ka? Taas. Ano may circle siya? Sa taas, o sa kanang, ano sa mong Kamera? casing. Ay, oo.